master. Mali nagbabalik si Kalugod TV. For today's vlog ay mag-tutorial tayo kung paano mag-set up ng panghuli sa puset. What? O sa squid. What the fuck? Yung set up niya mga master. So ito po yung natin yung mga pain. So yan mga master. Yan po yung pain ko. Yan ang ginagamit ko sa panghuli ng pusit. So bali yun mga master, yung tuturuan ko kayo kung paano magkabit. So yung gamit nating nylon ay numero 20 or 20 LB. Ito po siya mga master. Yan. So mga master, 1 metro lang po ang layo niya sa simula dito sa ganti-ganti. Ito po yung tinatawag namin ganti-ganti. Yan. Bigat po yan. Binilutan po namin ng salunpas para yung pusit kakain dito. Kumbaga kulay puti po kasi. Kumbaga iisipin niya pagkain. Hindi totoo yan. Tapos yung taas niya Bola lang yan. Yung tingga, pabigat. Tapos ito naman mga master, ito yung tinatawag na buya-buya sa amin. At saka may tinik din po yan sa ilalim. Master. Yung kulay green na yan, kung mapansin nyo, yun po yung reflector niya. Kumbaga luminous. Para yung pusit po ay pang mainggan nyo na kagatin siya. Then ito po. Iba-iba klase mga pain namin mga master. Mga ganito. Kung mapansin nyo po, iba-ibang kulay. May pula, may orange, may green, may pink, at saka may blue. Yan mga master. May blue. So, marami yan mga master, iba-ibang kulay. Sinadya namin yan para pipili lang mga pusit kung saan dyan kakain. Pero, ang malimit na kinakain dyan mga master, yung yung kulay red. Yan. At orange. Yan po yung malimit na kinakain sa akin. Para sa akin lang mga master. Iwan ko po sa iba. Pero ito yung yung the best para sa akin. Red and orange. Yan. Red at saka orange. 1 meter lang po. Isang ganyan. Tapos, pubuhol po kayo. Kumbaga, lalagyan nyo po siya ng mata. Lalagyan nyo po siya ng mata. Ng gago! Pala, I mean, tinga. Yan, master. Ganyan lang. Pero, lang. Yan. Tapos, sila nyo lang to. Yan, master. Makakalay. Yan. Yan mga master. Yan master. Mali mamaya ay idudugtong natin yan. Kumbaga, ikakabit natin to yung mga panghuli natin sa pusit dito. Mamaya. Yan. Maririnig yung mga master. Maingay. May pesta kasi dito sa amin eh. Maya mananayawan na. Sayawan. Later, karagulo. Gago! Master. Just natin. Ito lang master kung pag badbad ng ng nylon. Hindi niyo na po kailangan pulunin pa. Ito po, nakita ko yung yung scotch tape.
Palambutin nyo lang po yan, master. Sabay hilahilain nyo lang, ganyan. Tapos ganyan. Ganyan. Hindi nyo na kailangan ba't pa rin, oh. Lagay sa pulunan. Ganyan nyo lang. At least, o, diba? Bilis. Tapa na. Hindi na siguro yan. Ano ba? Yan. Isa pa. 1, 2, magaling sa pinakadulo, hindi pa po po yun. 2 metro. Master, 2 metro. Yan. Yan, master. Dito nyo po ilalagay yung swivel sa taas. Tapos sa kabila naman, no, ito yung ganti-ganti. Lagyan natin na master, set up natin to. Yan. Lagay ko yung tingka sa loob. Magdiin. Yan. Tapos yung sobra, master, patuloy nyo na rin. Diba? Tingga. Tapos, kung gusto nyo po, kayo na rin pa bahala kung lagyan nyo pa dito ng nylon para hindi na mag-atras yung ano. Nasa sa inyo po yan. So yun, master, balik tinalihan ko ito. Kasi minsan, natatanggal ito, yung swivel niya. Pag sobrang tagal na, lumalambot na po yung swivel, tapos na po nahuhugot. Kaya ang ginawa ko, tinalihan ko ng nylon. Papasok ko lang dito, master. Para ito yung tatali ko doon sa ginawa kong buhol kanina. Yan, tinalihan ko, master. Panigurado po. Para sayang kasi, napakamahal nito mga master. Bali 85 isang piraso. Tayo kung maano po, matatanggal. Useless. Katulad po nito, natanggal, oh. Master, pansinin nyo. Ito, wala na siyang butas. Ito, may butas. Yan, oh. Diba? Ito, wala nang butas. Kumbaga, natanggal na po yung ano niya, yung ano, lock. Master. So, dito ko na ilalagay. Ito yung una. Ganti-ganti. Pabigat niya ito, master. Kumbaga ito yung magiging pabigat niya. Next. Orange yung ilalagay ko. Orange dito sa ball. Sa unang butas. Sa unang tainga niya. Dito. Kahit maikli lang. Mga ganyan no, master. Kahit mga ganyan kahaba. Mga 1 inch. 1 inch lang yung layo. Para naman hindi masyadong malayo mga master. Ang gagawin ko dito, master, lalagyan ko dito ng butas. Yan. Yan o, may butas. Tapos may butas dito, master. Pasok ko dito yung butas. Dito, master. Pasok ko rin siya dito. Yan. Malak ganyan siya, master. Pinasok ko. Yan o. Dito ko siya pinasok sa butas. Oops. Stop siya, master. Yan siya. Ganyan. Yan. Yan mo kanina. Sumpitin ko yung sobra. Yan. Bali, ito, master. Ito po ay
nilalagyan ko ng pamain. Pusit, minsan naman isda, nahiwai ko yung isda tapos ilalagay ko rito. Tapos tatalian ko ng nylon or di kaya alambre para hindi matanggal kapag kinain ng pusit. Yan, master. Ganda. May isa pa ako dito mga master. Ito master oh. Ginawa ko lang din po yan DIY. Bali ito yung katawan niya kawayan. Tapos ito mga kawil. Lalagay ko lang dito yung maliit na bisugo. Maliit na isda kahit pusit. Tapos may nylon po siya dito master. Tatalian ko siya para hindi matanggal. Yan master. Ito naman master oh, yung katulad kanina. Katulad nito. Pabalutan ko to din ng isda. Tapos tatalian ko ng nylon. Saka ko itatapon. Yan bali master, nakaisa na tayo. Isa. Yan. Nice. Yan, isa pa lang yan master. Isang buya-buya pa lang. Sunod natin dito ay kulay red. Kulay red mga master. Kulay red mga master. Yung ilalagay natin sunod. Master oh. Ito master, nylon na nilagay ko dito. Bali naputol na po yung yung stainless, yung swivel niya. Yan, kaya pinalitan ko siya ng nylon. Saan ba dito? Dito ulit sa may bowl niya. Sa may butas, pasok natin ulit dyan. Mga master, ganito yung ginawa ko. Yan, pasok lang dyan. Ikutin ko lang sa loob ng Tapos ito. Lahat mo lang to master para mahigpit. Ano master? Now. Yan. Madali lang to mga master. Madali lang mag-sit up nito. Ng pang-sit. Yan, dalawa na master. Nakadalawa na tayo. Dalawang buya-buya, isang ganti-ganti. Bali, ang ilalagay natin mga master ay tatlo. Tatlong ganito. Isang ganti-ganti. Tatlong buya-buya. Yan. Minsan master ang ginagawa ko, 4 na buya-buya, tapos isang ganti-ganti. Kapag walang agos. Ganda master, pag may pusit, sigurado. Kada hila. Sigurado may tatamahan talaga. Tutusok lang dito. Tapos lalak ko lang. Yan. Yan mga master. Ilalagay ko dito sa panlas na bowl na ginawa natin. Ito. Lagyan natin ulit ng butas. Ayan. Tapos itutusok natin dito ulit. Yan.
Tusok natin na master. Itutusok ulit natin doon sa may butas. Ipitin natin to. Tapos yan. Tapos lock. Ilock nyo mga master. Yan. Sabay hilain nyo master para magigpit. Yan o. Charan, tapos na mga master. Ito na. Yan, di ba? Bali yung ginawa ko, isang orange, dalawang pula. So mga master, tapos na. Ito yung unang ano natin setup. Yan mga master. Diba? Easy. So master, napakadali lang. Ganyan lang mag-setup ng panghuli ng pusit laot. Oh, master. Nakikita nyo dyan sa video ko mga master kung paano manghuli ng pusit. Ganun lang po. Gayahin nyo lang mga master para matuto po kayo. Tsaka yung pag-sit up. Dali lang mga master. Tsaka nakaka-enjoy. Mga master, bali ito yung nylon ko. Yan. Ang laki nito ay numero 30. Ay 35. 35 LB. Ito ay yung luay natin ay 20 LB. Para hindi basta-basta maputol pag maraming kumagat na puset. So yung master, ito yung swivel na sinasabi ko. Bali magawa ulit yun ng tayo nga master para dito sa panlas. Yan o. Diba? Last na tayo nga lang mga master. Para isiksik nyo na sa swivel. Yan o. Dali lang master. Yan lang. Takpan natin. Charan, tapos na master. Yan tayo nga. Lagay natin sa swivel. Dito sa clip niya master. Oh. Yan. Yan. Dito natin lalagay yan. Susok-sok natin lang yan dito. Diba? Tapos na. Yan. Tapos lock nyo rin. Tapos lock nyo. Tapos na master. Diba? Napakadali lang. Bilangin natin master kung tama ba yung ginawa natin. So, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Pang-apat yung ganti-ganti mga master. Yan mga master, ganun lang. Dali lang. Minsan ginagawa ko dito master sa isang nylon. 4 yung nilalagay kong buya-buya. Para pag may pusit, marami rin makarga. Yan mga master. So ayun mga master, bali hanggang dito na lang po yung tutorial ko. Sana minututunan po kayo sa traditional fishing namin dito sa bayan po ng San Vicente. Yun, maraming salamat po. At saka shoutout po sa lahat ng mga viewers ko dyan. At saka sa mga kaibigan ko, shoutout sa inyo mga master. Maraming salamat po. So bali mga master, yung ginawa ko ay isang piraso lang pala. 4 na rin. Isa lang muna yung ginawa ko. Kasi tutorial lang naman mga master yan. So bali mga master ay gagawa pa po ulit ako ng ng 4 ulit. Bali may dalawa pa po akong pulunan dito, may dalawa pa akong nylon. 4 na naman ilalagay ko rito mga master yan.
Yan sila mga master. So yan mga master, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Sana mag-enjoy kayo sa video ko mga master. At hanggang dito na lang po ulit. At saka shoutout po pala kay Master Eli Madamba, kay Master Sabang Angler. Maraming salamat sa iyo master. Kay kay Al Fishing Trip at saka kay Jerry Bungay master. Shoutout sa iyo. Tsaka sa Palawan Mama Hunters. Maraming salamat din po. And kay Eric MGTV, kay Dalawin TV. At shoutout sa inyo lahat mga master. Kay Mr. Hook. Thank you po. At saka sa Environmental Science. Shoutout po sa inyo mga master. And God bless you all.